Hi guys! Good morning! It's me again, Vector is Alabar. Kung bago pa lang kayo sa YouTube channel ko mga Beshiwak. Kung bago pa lang kayo sa YouTube channel ko mga Beshiwak, please huwag mo kalimutan i-subscribe at i-click mo din yung notification bell para ma-updated kayo sa lahat ng ina-upload kong videos. Sa ina-upload kong videos mga Beshiwak. Kaya today's videos mga Beshiwak. Today's videos is magbe-breakfast po ako. So it's magmumukbang na din tayo ng calamay. Char. Tapos mga beshiwak. Kaya mga beshiwak, i-click mo na ha. Wag mo kalimutan. Kaya keep on watching. Bye-bye. Hi mga beshiwa. Okay, let's start now for my breakfast mukbang. Breakfast mukbang. So, I have hot water here now kasi kailangan ko mag-coffee. Mga beshiwa, hindi po ako nag-coffee ng mga Nescafe, mga twin pack, ganun, mga coffee mate kasi mga beshiwa, parang naano kasi ako parang hindi ako makahinga. Kaya I'm just trying to use this coffee. Maganda siya, Swiss Miss. Yan, Swiss Miss. Galing pa siya US. Ayan. Okay, let's start now. Let's open. Ayan. This is only 1 cup. 1 cup. Ayan. And di ba may mga chicken pa o? Fresh from the farm. Ganyan talaga pag taga farm. Farm. Ayan. Tapos mga beshiwak, ito may ano po tayo, may calamay. Galing pa siya Bohol. Tapos nag-order ako sa Surigao sa sa classmate ko, batchmate ko sa high school. Ganon. Tag only 70 pesos lang mga beshiwak. For more inquiries, char. Sa mga gusto gusto malaman kung saan ito dito ko na lang ilagay yung details niya. Ito po yung pangalan niya. You can send na lang sa messenger. You can message sa messenger para ano kayo. So gusto mag-order, only 70 pesos. Okay, let's start na mukbang. Sarap nito mga beshiwak. Kaya ako mga beshiwak nag-ano ng coffee kasi ito maano to, yung parang biko. Yan, yung ano niya, yung sauce ng biko, ganun. Medyo ang Tagalog nun, mabidli, ganun. Sa Bisaya pa, bidli. Let's open na. Let's open. Ayan. Ang haba. Put muna natin dito. Siyempre drink po na tayo ng coffee. Sarap. Wow, ayun mga beshiwak. Oh. May ano siya, may mga mani-mani. May mga peanut. 'Di ba? Maano siya hindi siya nahulog kasi malagkit siya. Sobrang malagkit niya. Ganyan talaga ang calamay, 'di ba? Ang sarap ng coffee ng nito. Swiss Miss. Yung flavor niya is chocolate. Chocolate flavor. Tikman na natin mga beshiwak. Oh, di ba? Sobrang malagkit siya. Guys, hindi ko po ito nilagay sa ref kasi dumigas pa. Hindi ko na makain.
Amin, sarap. Alam niyo guys, paborito ko talaga yung ano, yung calamay. Pero mas maganda sana sa ano, yung sa luho, sa ano ng niyog. Mas masarap doon magmukbang kasi pure ano talaga, pure tawag nun, pure calamay. Pag nandun talaga sa ano, sa luho. Sarap. Gusto niyo guys? Ha? Mga beshi, pwede din to palaman sa ano, sa mga pan. Sarap talaga mga beshi. Grabe. Sobrang nagkot. Parang sabaw Para mawala yung ano natin mga beshiwak. Ay! na ano ko na mga beshiwak kung anong Tagalog yung ano, nakakaumay pala. Yung bidli, nakakaumay. Kaya ako nag-ano ng coffee kasi nakakaumay din yung ano calamay pag madami na yung kinakain mo. Diba sarap mga beshiwak? What are you waiting for mga beshiwak? Bumili na kayo. Sa mga mahilig dyan ng ano, calamay, bumili na kayo mga beshiwak. Grabe, sarap. Maganda talaga dito magbablog sa ano labas mga beshiwak kasi fresh na fresh. Nararamdaman ko yung fresh talaga ng ano, ng mountain, ng mga trees. Energy from the trees. Grabe. Nagkit. Mga beshiwak. Diba? Sarap. Grabe. Sarap talaga ng calamay. My God. Ha? Gusto ko kumain ng mother ko ng calamay. Sa kanya na lang itong mga beshiwak. Kasi gusto daw niya kumain. Grabe nga. Grabe yung ano kong mga beshiwak ha. Sobrang nagkit. Sarap ng Swiss Miss din. Choco flavor, chocolate. Sobrang ano na dito. Sarap. Beshiwak. Tinawag ako ni mother kasi gusto daw niya ng calamay. Kaya nakat siya. To be continued. Continue tayo mga beshiwak. Paubos na din yung ano ko, yung choco ko. Char. Ayan mga beshiwak, kaya kung bago pala kayo sa YouTube channel ko, sa lahat, mga beshiwak, sana nagustuhan yung lahat kong ina-upload kong videos.
I wish, I hope na nagustuhan niyo yung ano, yung mga videos ko. Grabe, may ano pa ako dito sa Calamay. Sobrang lagi talaga ng Calamay mga besyo. Sana mga besyo, nagustuhan niyo yung ano ko, yung videos ko. At wag mo na din kalimutan i-share, like, and comment mga besyo. At mga besyo, wag mo na din sa lahat pang hindi pa nakasubscribe, i-subscribe mo na mga beshi. I-click mo yung subscribe, tapos i-click mo yung notification bell para ma-updated kayo sa hina-upload kong videos. Okay? Kaya, thank you for take two. Thank you for watching mga beshi. Thank you for watching mga videos ko. At saka, see you in my next vlog. See you in my next vlog mga beshi. Bye bye.